It's been dalawang buwan. It's been a while. Wala ako last May. Tapos nag-Ramadan ng June. Although nakita ko kayo sa Dubai. Paganda po kayo ng paganda. Ano po? Payaman ng payaman. Apuay ng paapuay. Sorry pala. Sabi po, nagsisimula ang lahat ng bagay o nagsisimula ang emosyon, nagsisimula ang isang sitwasyon. Depende kung paano tayo mag-isip. Sabi nga, kung galit ka sa akin, at ang isip ko naman is, o ang nasa akin naman is, hindi ako nagagalit sa'yo, wala akong problema. Ang may problema, ikaw, dahil galit ka sa akin, pero ako, wala naman akong iniisip na masama sa'yo. Hindi po ba? Man. Minsan iniisip natin, well, the Lord told us, or the Lord is always saying that do not worry about tomorrow. Huwag mong alalahanin yung bukas dahil ako ang bahala sa'yo, but still, we are always thinking about it. Ano kaya bukas? Detente na lang. Hindi po ba? Ikaw, may pinsan na daw, nakakapot ka kung natapusan. Ano? Yan yung mga iniisip natin. Ano po? Iniisip natin minsan na tayo talinan. Iniisip natin minsan na hindi natin kayang gawin yung mga bagay na mas mataas o minsan nile-level natin yung mga bagay kung paano tayo mag-isip sa sarili natin. Hindi po ba? Minsan, ay, hindi ko level yan. Masyadong mataas. Hindi ko abot. Diba? Sino nag-isip na level mo, kapatid, na hindi mo abot yan? Abot mo yan. Yan ang sinasabi ng Panginoon, abot mo yan. Minsan, ang sabi ni Lord, hindi niya ka mag-isip. I thought you had already accepted me as your Savior. Then, dapat na nasa isip mo is I can save you. I can save you sa lahat ng pagkakataong kailangan mong masagip. I can even save you sa sarili mo. Kasi most of the time na nagpapababa sa sarili natin is tayo. Hindi po ba? Ang matindi nito, hindi ka nakakatulog sa gabi pag-iisip kung paano mo ibababa ang sarili mo. Ano mo yun? Nakahiga ka na and you were still thinking, hindi ko kasi kaya, kaya huwag na lang. Baka mo na. Hindi talaga siguro para sa akin dahil hindi ko naman talaga, it's not on my league. Kung hindi ko talaga abot yung mga ganyang bagay. Patuloy natin ibinababa ang sarili natin sa mga bagay na naitaas na tayo ng Panginoon. Sabi ko ni Lord, change the way you think. Paano ka ba mag-isip? Lagi ka ba nag-worry? Lagi ka ba masaya? Sino na nag-isip dito ng masaya tapos mag-isa ka nakangiti ka lang ba? Masaya rin, ano? Diba? Hindi ka nakamit eh. Masaya nga yung isip ko, di ba? Delikado ka pag umiyak ako. Hindi. Kasi masakit na yung iniisip natin. But change the way you think. Think the way na alam mo kung sino ka sa Panginoon. Kasi if you were thinking that you are a loser, then you will be a loser. Be unto you. No. Nasabi sa ano? As a man thinks in his heart, so is he. As a man thinks in his heart, so is he. Kung ano ang itinanim mo sa pag-iisip mo, ganun ka. And the Lord is saying, yung itinanim mong negative sa'yo, papalitan ko lahat ng positive na yung araw na. At kung ano man ang tinanim mo, unti-unti natin bubukayin yan, mga kapatid. Sabi ito, Proverbs 4:23, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Guard your heart. Ano? Gantayan ko daw ang puso. Marami na nagkamali tungkol sa puso. Ano sabi nila, no? Kasi daw ang pinagana, puso. Hindi daw nag-isip. Sa amin sa Cavite, sa amin sa Tagalog, may ano yan eh. Kaya daw, ipinatong na mas mataas ang, sa Bisaya pa may ganyan eh, mas mataas ang isip kaya sa puso, para daw mauna mag-isip ang puso. Niloloko lang tayo eh, kung galing dito sa baba, sa taas. Ano po? Above all else, guard your heart. Heart
In that passage means heart equals mind and thoughts. Ano ba yung intention mo? Kung bakit mo gagawin ang isang bagay? Ano ba talaga yung dahilan mo kung bakit mo ginagawa ang isang bagay? Kasi nga, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Kung ano ang intention mo, lalabas yan sa mga bawat o sa bagay na mga gagawin mo. If you were saying, sinasabi ng bibig mo is, my intention is good, but deep in your heart, what's in your mind and what you were thinking is bad, lalabas yan dun sa mga bagay na ginagawa mo. Who do you think you are? Sabi ng Panginoon. Itinuro sa atin ang ating identity. We were, victorious. Di ba? Ano ba? Ano pang gusto niyo i-claim? I am the head and not the tail. Yun ang mga inaano natin, di ba? I am the co-heir of Christ. Sa Romans, ang sabi ni kapatid kanina, yung tinuturo niya. Ano yung ipinangako ng Panginoon na nakatanim sa isip mo na pinangahawakan mo ngayon? If there is any. Hindi na sabihin. Diba? Meron po ba? Meron bang pangako ang Panginoon na nakatanim sa isip mo na patuloy mong pinangahawakan dahil alam mong ibibigay yan ng Panginoon? So the more that you think about it, is the more that you were keeping your faith on it. Heart and minds. Heart equals to mind and thoughts. Kung ano ang iniisip mo, guard your heart, guard your intention on the things na gagawin mo. Kasi kailangan, di ba, sabi, di malinis naman ang puso mo. Malinis talaga ang puso, lalo na organs ang pinag-uusapan natin. Tapos, ano ba trabaho ng puso? To pump blood. Wala nang iba. Meron pa ba? Wala na, ano? Nasa same page pa ba tayo? Parang, dito ang tingin, ano? Love God. Love the Lord, your God, with all your heart, and with all your soul, and with all your strength. Love Him with all your heart. That's the example of mind and thought. God is saying, you should love me with all your mind and thoughts. You should love me with all your mind and thoughts, and with all your soul, and with all your strength. God is referring not to your heart, the physical heart, but God is referring to your mind. Why? Because the battle is always in the mind. Brothers and sisters, Satan is not interested in your body. From dust, it will return to dust. Your spirit will go back to the Father where it belongs. Satan is always interested in your soul, in your mind, because he will always play on it. Guard your thoughts, guard your mind, change the way you think. Why? Because if you were still thinking that you were a slave, then you will never be free. Kahit pa pinalaya ka ng Panginoon, kahit pa binigyan ka ng napakaraming pagpapala, kung ang nasa isip mo ay slave ka, then you will be a slave. Kahit pa binigyan ka ng maraming pera, kung sa tingin mo sa sarili mo is wala kang pera, kapatid, kahit pa may hawak kang pera, feeling mo wala kang rin pera. And it will manifest in your life. Alam mo yung feeling ko? Minsan, feel niya na pogi siya dahil pinaniwala niya, isip niya na pogi siya. Pogi na rin tingnan pag nagtagal. Hindi po ba? Kasi yun ang nasa isip niya. So kung iisipin natin, if we are holding to the God's promise or to our identity that we are victorious, brothers and sisters, you will be victorious. Malinaw ba? Amen. A man thinketh in his heart, so is he. You are a lion, but if you were thinking that you were a cat, hindi pusa ka lang. Hindi ka lion. Lion is not the smartest animal in the jungle. Hindi siya ang pinakamatalino. Hindi po ba? Hindi siya ang pinakamalakas. So, hindi ang lion ang pinakamalakas sa jungle. Hindi rin siya ang pinakamalaki.
Diba? May hayop pa na mas malaki sa lion, hindi po ba? Can I hear an amen? Merong mas matalino sa lion, hindi po ba? Yes. Merong mas mabilis kaysa sa lion, hindi po ba? Pero grabe ang characteristic nito. Pag nakakita siya ng elepante, which is 20 or 30 times bigger than him, which is maybe 20 times or 30 times stronger than him, ang tingin niya doon, tanghalian. Wala akong pakialam. Sabi nila yun, wala akong pakialam kung gaano kakalaki. Wala akong pakialam kung gaano kakalakas. Wala akong pakialam kung mas matalino ka pa sa akin. Basta ang tingin ko sa'yo, tanghalian lang din. If you are in a situation where you think that situation is bigger than you, tanghalian lang din. If you are hurting and you think that hurt o yung sakit na nararamdaman mo is mas malaki sa pagkatao, tanghalian lang. Kung merong umaaway sa'yo, diba, mas malaki. Ha? Tanghalian mo lang yan. Snack. Diba? It is all about the way you think. And who always succeed? The lion is always succeed. God compare us to an eagle, to a lion. So God is teaching us something. Whatever is happening around you, whatever is happening in your environment, kapatid, tanghalian mo. Diba? Kahit pa mas malaki yan. Yung boss mo, mas malaki sa'yo yung position. But your God is bigger than your boss. Amen. Diba? Yung nararamdaman mo ngayon is bigger, sa tingin mo is wala kang magagawa dahil most of the time, hindi naman talaga natin hawak yung sitwasyon. But your God, our God, is bigger sa sitwasyon mo. It is all about the way you think. Sarap mag-isip na parang leon, di ba? Isipin mo, dumaan ang elepante, nakagayon ka lang. Ang dumaan ang problema sa buhay, wala lang. Dumaan, alam ang karami mo yan. Dumaan mo lang. Ang bilis, ang laki. Parang walang pag-asa. The moment na nag-kick in ang life, the moment that we kick in with the strength given to us by our Father, with the thoughts in our mind that we are victorious, we can never be defeated. Mga kapatid, kung ano man yan, tawanan mo lang. Lord, no? Nanunubok. Kainin ko to. Kainin ko ng buo yan. Kainin ko ng buo yan because it is you who is strengthening me. It is you who is giving me the wisdom how to overcome this situation. Nasabi kanina, an eagle is always higher than the storm pag lumipad. Hindi po ba? Ganon ang ginagawa sa atin ng Panginoon. Ganon tayo, ganon ang karakteristik natin. Kaya wag mong itatanim sa isip mo that you are a loser. Wag mong itatanim sa isip mo na may limitasyon ang iyong kakayahan. Kapatid, ikaw ang naglilimit sa kakayahan mo. Ikaw ang naglilimit sa biyayang dapat ay mas marami sa hawak mo ngayon. Diba? Lord, I pray na sana 7,000, 8,000, 9,000 ang sweldo ko. Huwag mong limitahan si Lord, baka 12,000 yung ibibigay sa'yo. Sabi mo, 9 lang binigay. Huwag mong limitahan, huwag mong pangunahan ang sitwasyon. Offer it to God. Because the way we think will always change the situation. Parang nagkagulatan lang yan eh. No, we can test what's in our subconscious mind. Pag nagkagulatan, decide that, alam mo, mapabangga na, mapabangga na. Are you going to curse? Or are you going to pagka? Kasi pag nagkakagulatan, dati kasi mura eh. Ano mo yun? Diba? Pero ngayon, Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Diba? Sa sitwasyon mo, pag nakarinig ka ng masamang balita, ano yan? Natatakot ka ba? O nagdadasal ka? Diba? Kasi doon nakikita what's in your mind. Pagdating ng masamang balita, pagdating ng magandang balita, there will be an increase next month sa lahat ng umatid ngayong araw na to.
Eh, yung iba, sana wala, ano yung bibiliin ko? There will be an increase, definitely. Amen. And an increase sometimes will come not sa pera, but in strength, in love, in understanding, in peace, mga kapatid na ibibigay ng Panginoon. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. You are the light of the world. Ikaw daw ang ilaw, light. Pag ikaw ang light, kahit ikulong ka sa dilim o kahit mapunta ka sa lugar na madilim, magliliwanag ka. You will penetrate the situation. Alam mo, mas maganda pa nga mapunta ka sa dilim eh. Pakita-kita ka. Tayo lahat maliwanag dito, kaya napakaliwanag ng paligid eh. Ano po? Pero pag napunta tayo sa lugar na madilim, hindi tayo kumukupas. Hindi nawawala yung liwanag because the Lord is saying, you are the light of this world. Ang impluensya mo papunta sa kingdom of light. Hindi from kingdom of light, you were influencing others to go to kingdom of darkness. Or, God placed you in a kingdom of light, tapos feeling mo madilim pa rin. Diba? O feeling mo, mapunta nga muna sa... Ito ang kingdom of light. Mapunta nga muna sa dali sa kingdom of darkness. Diba? Parang boring na rin sa kingdom of light. Ang namin maliwanag. Brothers and sisters, brother and sisters, you are the light of this world. Kahit saan ka pumunta, kahit pa anong gawin mo, you will be exposed. Ito ang maganda. You are the light. Pati yung environment na ginagalawan mo will be exposed also. It's either they were doing bad or they were doing good. Why? Kasi ikaw nga yung ilaw. Pag ikaw, ang ilaw, pumasok ka sa madilim na kwarto, the whole room will be exposed. Hindi lang ikaw. Ano? Kayo na maging light. Diba? Pag pumasok ka sa madilim na kwarto and you are the light, anong mangyayari sa kwarto? Makikita mo yung paligid mo, di ba? So it's either you will stay on that room to be the light. Hindi mo ba? O lalabas ka dahil nakita mo na. We always have a choice. Patuloy ba ako magbibigay kasama ang presensya ng Panginoon? Or I will leave the kingdom. Pero brothers, sisters, ang tagal na nating umigil sa kadiliman. I believe naranasan nyo na rin tumira sa liwanag. At kung papipiliin naman siguro kayo, eh gusto nyo mas tumira sa liwanag kaysa sa dilim. Sino gusto tumira sa bahay na walang ilaw? Sabi tayo niya, gusto umaga. Diba? Stay in light. Because you are, if you will be transferred to something o doon kayo mapunta sa lugar ng madilim, be the light. Be the light. Sabi pa ni Lord, being strengthened with all power according to His glorious might, so that you may have great endurance and patience. Patience pala. Being strengthened with all power. You feel weak? Who are strengthened? Minsan kasi, iniisip natin, in the Lord, alimutan ang lyrics, yun na lang. Kinatulungan. Kalakasan ang kailangan natin sa buhay, hindi kahinaan. So if you feel weak, go to someone or talk to someone who do you think is stronger than you. Diba? Huwag kang kakausap ng, ako nga mahina na, siya mahina na, sasabihin ko sana mas mahina ka, siya nga mahina na, mas mahina pa ako parang kinausap niya. Kapatid, wala tayong patutungan pareho. Papayuhan ko lang siya ng mga bagay na alam ko based on my experience, pero hindi yun makakatulong. Blind man cannot lead a blind man. Pareha silang mamutulong. Kung wala kang pera, ang kinakausap mo, wala pa ng pera, at tinatanong mo siya kung paano magkapera, hindi kayo magkakapera naman yun. Hindi mo ba?
Kausapin mo yung may pera. Paano ka nagkapera? Kasi sasabihin niya na. Pero ang kakausapin mo, right? Paano ba magkapera? Wala ka akong pera, ba't ako tinatanong mo, alam mo? Minsan nasagot kasi ng tao, hindi ko nga maayos ang buhay ko. Ako pa problemahin mo kung anong gagawin mo. Hindi po ba? Talk to someone that can help you. Doon ka sa mga tao, ay ba, wala kang pera, masabi mo si Yana. Praise God! Pwede, papautang mo rin ba? Hindi mo ba? Kailangan mo ng kalakasan, kausapin mo yung mga taong malakas. Kailangan mo ng liwanag, kausapin mo yung taong liwanag ang isip. Diba? Kasi, huwag kang kakausap ng taong ang gusto mo lang, kaya mo siya kinausap is gusto mong marinig, is gusto mo lang marinig yung mga bagay na gusto mong marinig. Alam mo yun? Kausapin ko si Ice, panglinggo ba yan? Ang taraan ba? Diyan si Isa. Let's say we're both adulterer. Diba? Kausapin ko si Isa, ako convict ako. Ha? Ako convict ako sa ganyan muna ako. Hindi na doon. Kaya nagpalausap ko pareho kami. Parehas kami ng demonyo sa katawan. Ano talaga sasabihin sa akin ito? Okay lang yung brand. Marami namang gumagawa. Pero pag ang kinausap mo si Julie, hindi ka pa natatapos, baka may tama ka na. Dahil hindi tinatama ka niya. Amen mo ba? You get my point? Hindi pwedeng kumuha ka ng kalakasan sa isang bagay o sa isang taong alam mo mas malakas ka. At hindi pwedeng hihingi ka ng payo o hihingi ka ng anong tawag dito? Ng wisdom, ask the Lord. Yun lang yun. Ask the Lord. Kasi pag kinausap ka ng Panginoon, sigurado ko, pag kinausap mo ang Panginoon, tama ang sasabihin niyan sa'yo. Ang itatanim niyan sa'yo, yung tama, yung makatotoo, yung righteous, yung godly. Parehas tayo ungodly, tayo nag-usap on how to go to church. Ay, baka Genesis pa lang, nag-aakoy na tayo. Hindi po ba? Dito lang kayo, kapatid. Yung katabi niyo, pwede niyo kausapin niya pag kailangan niyo ng kalakasan. Tingnan niyo na kung sino ang katabi niyo. Di ba? Why? Because when you accepted Jesus Christ as your Lord and Savior and asked Him to live in your heart, the same power that rose Jesus Christ from the dead lives in you. He who is in me is greater than he who is in the world. Ganyan ang makakalimutan ko na. Ganyan ang Diyos na natanahan sa inyong puso. Amen? Palakpakan natin ng Panginoon. Kaya lang, sa tagal nating nanirahan, sa Colossians 1 verse 13, for He has rescued us from dominion of darkness and brought us into the kingdom. Iba-iba talaga tayo ng accent. Ano? He brought us into the kingdom of the Son He loves. He rescued us. He rescued us. Tapos na. We are rescued already. So, nakalipat na tayo sa kingdom of light. In His kingdom. From the dominion of darkness. So, yung dominion ng darkness to influence us has no power sa atin. Diba? Wala nang power yun because we are already rescued. The thing is, sa tagal nating nanirahan sa kadiliman, gusto nating bumalik. Alam mo yung sanay ka ng mandilisin ba? It takes 21 days to break and make a habit. Ang sanay kang kumain ng kanin, kanin ka ng kanin. Diba? Pag sanay kang gumawa ng kasalanan, gawa ka ng gawa ng kasalanan. Pag sanay kang gumawa ng mabuti, gawa ka ng gawa ng mabuti. What am I trying to say? Kahit na nakalipat ka na sa kingdom of light, and you want to live as if you were in the kingdom of darkness, walang magagawa. Ikaw lang ang pwede makapagbago sa sarili mo. Yes, God have already given you the change.
God gave you a new spirit. But it's easy to win His spirit, but it's hard to win His soul. You should train your soul the way God wants it to be trained. Kasi, 3 taon kang nakatira sa kabiling. And all of a sudden, you have accepted Jesus Christ as your Lord and Savior, and you have transferred to the kingdom of light. Kaya lang yung way ng pagsasalita, yung way ng pamumuhay, yung way ng pagkilos is the same as kung nandun ako sa kingdom of darkness. That's why, brothers and sisters, we are in a progress. We are in a process. Pero siguraduhin natin na while we are in a process, we are progressing. Hindi, huwag natin gawin dahilan yung, hindi, nasa proseso pa ako. At 10 taon ka nang nasa proseso, bigyan mo naman ako ng progress. Hindi po ba? Nandun na ako. Nandun na ako sa, pero nakarinig ka ng salita, nakatanggap ka ng pagpapala, naramdaman mo ang pagmamahal ng Panginoon, and still, you were saying, after 10 long years, you were still in the process? Come on. Di ba? Kung nag-enjoy ka lang sa proseso, sabi ko, magiging may natin, ha? Eh, alam mo yun? Nakarinig ka ng salita. Nakatanggap ka ng pagpapala. Nakamdaman mo ang pagmamahal ng Panginoon. And still you want to stay in the darkness. Why? Bakit kaya? Eh, sumunod. Hindi ko alam. Di ba? Napakasarap mabuhay sa liwanag. Napakasarap matulog ng mahimbing sa gabi. Napakasarap ng buhay ng payapa. Napakasarap na nakikita mo sa paligid ay puro pagmamahal at mga taong nakangiti. Amen? Huwag ka na bumalik na sa ano? Darkness. Gusto mo bumalik ba? Message mo kami. Sasamahan kita para dalawa tayong magiging liwanag sa Amen. Diba? Akayin natin sila. Amen ko? Amen. Alam mo ang makabilis makapagpalit ng pag-iisip and state ng tao when we are going to encounter that. Lahat tayo nakaranas na maramdaman ng Panginoon. Ano? Moses. Ano si Moses dito? Shepherd. Empleyado siya ni Jethro. Empleyado niya Exodus 3. The burning bush. The first encounter of Moses with God. Diba? Nung na-encounter niya, Moses was trained to be a shepherd, murderer. Di ba? Nagtago siya from Egypt. Yun na yung tumanim sa kanyang isip. But when he encountered God, nasabi ng Panginoon, you are a leader. I will use you to free my people. Sabi ni Joseph, ito mabigat, ito maganda. No? Sabi ni Joseph, hindi ako. Sino ba sabi ko? Joseph. Oo nga! Si Moses! Joseph, meron ba? Hindi ko kasi. Si Moses, hindi mo ba? Ano sabi ni Moses? Hindi ako. Huwag ako. Hindi ako marunong magsalita. Bulol na ako. Di ba? Why? Kahit ikaw, sabihin ka ni Lord, sige. Sino ba? Jerica, Nancy, Adele, Song. 1, 2, ilan ba? Kayo apat. Pahahayuin ko kayo. At pagdating nyo ng alain, masasakot nyo yan. Ano sasabihin nyo, Lord? Ba't ka naman? Jerica? Let's all be honest. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 25. Kayong 25. 23 na magaganda. Dalawang gwapo. Nalawaran ako. Today, you will conquer Abu Dhabi. Amen? Amen. Sino ang sasagot kay Lord kami? Naghahati-hati kaya tayo. Lord, hindi masasama sila na lang. Diba? The thing is, pag nalaman kasi natin kung sino talaga tayo, the Lord is saying to Moses, you are a leader. You will free my people. Sabi niya, ba't ako? Diba? Kasi sinasabi ng Panginoon
Panginoon yung mga bagay na kaya mong gawin and still you were fighting over it. Tumayo ka, sabi ni Lord. Share the gospel. Hindi ako. Sabi ni Lord, kasama ko mo. Di ba? What happened when Moses accepted God's assignment to him? Di ba na-free niya yung Israelita? Ang dami. Kung sa miracle yung nakita, mas marami yung nakita yung mga Israelites. Di ba nakikita yung si Moses? He even wrote the first book. Diba? But when he freed these people from being a slave for 400 years, if I'm not mistaken, they are delivered from Egypt, but they are not free. They are not free of thinking that they are still a slave. Ano naman talaga na i-deliver from Egypt, pero ano naging thinking nila? I am still a slave. Just like sana wala dito ngayon, wala tayo o hindi tayo ganun. Na napalaya na tayo ng Panginoon, pero ang pag-isip natin is nakatali pa rin tayo. Nothing will change, not unless you change your heart. Kung sabi, ganito siguro talaga ako. Ganito talaga ako. Ito lang ang kaya ko. Kapatid, hindi ka asenso. Hindi aangat ang buhay yung pagpapalang nakalaan sa iyo pag galing sa Panginoon is hindi mo makukuha because you are limiting yourself. Just like the Israelites. Anong ginawa ng Panginoon sa mga Israelita? Because God knew, by day, the Lord went ahead of them in pillar of clouds. Ito maganda. After freeing them, after delivering them from Egypt, pumunta sa promised land, bakit sabi ng Panginoon? Kung sa nakakita nga lang kanina ng miracle, sa dami ng milagro o ng milagro, ano ba sa Tagalog? Miracle, milagro ginawa ng Panginoon sila yun. Kasi in the wilderness, pag umaga, may pillar of cloud. So habang naglalakad sila, hindi sila naiinitan. Amen? Pag gabi, pag giniginaw sila, merong pillar of fire to give them light so they could travel day or night. Pero yung promised land, from Egypt to promised land, took them 40 years bago narating. By plane, today it will take only more or less 30 minutes from Egypt, Jerusalem, Israel. By bus, it will take 24 hours. By walk, 40 days. But Joseph, people, Israel, took them Moses took them 40 years. Why? Dahil alam ng Panginoon that they are not totally free. Jesus Christ or God our Father delivered them from Egypt, but their mind is not free. Hindi yun ang mentality nila na malaya sila. That is why, hindi nga sila nakarating sa promised land. Sabi dito, the Lord's anger burned against Israel, and He made them wander in the wilderness for 40 years, until the whole generation of those who had done evil in His sight was gone. Hanggang sa yung mga gumawa na hindi ka nais-nais sa Panginoon, ay patay na. Nawala na. Why? Because it will take 40 years for a new generation to rise. So yung sumunod na henerasyon sa mga taong to, wala na silang mentality gano'n. Dahil hindi na nila naranasan at hindi nila nakita yung slavery, walang tumanin sa subconscious mind nila na slave sila. Caleb and Joshua was the next generation after this. Leader, military leader, Joshua. If you just change the way you think, and if you just look at things the way na yung mga bagay na nangyayari ngayon is a favor and will do something to encourage you and to lift you up, kapatid, malaya ka na. Kung iisipin mo na malaya ka na,
malaya ka. Pero kung ang nasa isip mo is hindi ka malaya, hindi ka malaya. Yung ganun lang kasimple ang buhay. Gusto mong lumaya, isipin mong malaya ka. Dahil malaya ka nang talaga at pinalaya ka ng Panginoon. Gusto mong maging slave? Bahala ka. Your choice. But God is always giving us a chance to choose. And He is saying, choose life. Gideon. Sino nakakakilala kay Gideon? Si Gideon doon. Alam niyo ba, habang nagigigit ka ng palay, nagtatago siya dahil nandun sila sa bigat ng mga kalaban. Sa tuwan niya, nagtatago siya habang nagigigit ng palay. Pero an angel appeared to him. Sabi niya, when the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, "The Lord is with you, mighty warrior." Sabi ni Gideon, nakipagtalo rin ito eh. Sabi niya, ba't ako, ang aming lahi ay galing sa lahi ng mahihina at ako ay isang duwag. Sabi ni Gideon, hindi. Sabi ng angel, sabi ng Panginoon, you are a mighty warrior. Sige, ganito na. Nilalabas ako nito. Kung talagang ikaw ang Diyos, hindi mo ka dito. Gawin mo na ako magluluto ako. Tapos sinakayin ko dito. Pag di nasunog, naniniwala ako. Di ba? Gusto pang may condition. Gusto nyo ba pag naniwala kayo na sinasabi ng Panginoon kung sino kayo, gusto nyo may condition pa? Di ba? Pag sino dito, alam mo yung mentality ng karamihan sa mga kabayanan. Ang ganda mo naman, hindi oh. Di ba? Wala akong hindi na-thank you. Hindi, uy, ang ganda mo. Ganun na gano'n, di ba? Thank you. Hindi po ba? If someone is telling you na magagandang bagay, oh my God, accept it. Dahil yun ka talaga. I-claim na tayo ng claim that we are victorious. Claim na tayo ng claim that we are prosperous. Claim tayo ng claim that we are healed. But yung kilos natin, yung mga gawa natin, doesn't show it. Sayang lang yung pag-claim. Hindi po ba? Pag na-encounter mo, pag sinabi sa'yo ng Panginoon, I believe, matagal niyang sinasabi sa'yo ng Panginoon kung sino, tanggapin mo na. Iyakapin mo na kung ano ang sinasabi sa'yo ng Panginoon dahil yun ka. Ang sinabi, pag may pumubulong sa'yo, na mahina ka, pag may pumubulong sa'yo, na wala kang kwenta, hindi ang Diyos, demonyo yan, pinagtitripan ka niya. Diba? Dahil kahit na paanong sitwasyon sa buhay, kahit pa gaano kabigat, kahit gaano kasakit, kahit gaano kahirap, hindi mo na na-victorious ka. So, victorious ka na. And when God made you, iba kasi kumilos ang Panginoon, tatapusin niyo muna ang isang bagay bago niya simulan. Ganun siya kumilos, ang galing niya kumilos. Tatapusin ka muna niya, your life is already written. Tapos na yung pelikula, yung buhay mo. Tapos na yan. Alam na ni Lord kung ano mangyayari dyan. Diba? At pag ginawa ka ng Panginoon, you are made to reign. You are made to live life as if it is a gift from God. Hindi ka binuhay ng Panginoon para maghirap. Hindi ka binuhay ng Panginoon para maranasan ang pasakit sa mundo. Ginawa ka ng Panginoon to rule over this place. Bakit? Dahil anak ka niya. He wanted to extend His kingdom, His invincible kingdom in heaven should be manifest dito sa mundo. You are from heaven. We are all from heaven. And we are a citizen of His kingdom. Kingdom extension from heaven is earth. If we are a citizen of His kingdom, and we are now here on earth, that's why they were saying, the Lord is saying, I am giving you the dominion in Genesis 1. Let's make them in our own image, in our likeness. Let's give them dominion. Hindi po ba? Because the dominion and power here on earth is given to us. Nasa atin yung kalakasan, nasa atin yung kapangyarihan, nasa atin ibinigay ng Panginoon kung paano natin pamamahalaan ang buhay natin dito sa mundo. We should be the one ruling this place. Hindi yung tayo ang nirurule alam mo, we are given the dominion.
But we are given a dominion to rule over the earth, not to rule over the people. Kaya kami nang subukang i-rule yung ibang tao. Dahil hindi ako mag-aaway kayo. Because you were not built to rule people. You were built to rule His kingdom. Amen? Amen. Who you are is different from what you are. What you are doing now is ikaw ba talaga? Dinisay ka ba ng Panginoon para gawin niya? Sino dito yung kanyang trabaho ngayon? Gusto nila yung ginagawa nila. Ay, papasok na kasi gusto niya ginagawa ako. Alam mo yun? Design ka ba talaga para gawin niya? O natutunan mo na lang gawin niya? Things will make you change. Babaguhin tayo ng pagkakataon. Babaguhin tayo ng pagkakataon in a sense dahil araw-araw natin ginagawa, akala natin ganun tayo. But you are way better than this. Kung ano ginagawa mo ngayon, kung ano ang trabaho mo ngayon, ang disenyo sa iyo ng Panginoon is mas mataas pa kung anong meron ka ngayon. Employment! Lahat tayo employed. Ano? Sino pong hindi pa employed? You will be employed in Jesus' name. Amen. Actually, maganda pa. Nakakatawa. Because you are not employed because God is going to give you something to manage. We are all built to be a leader. We are all built to be managers of that creation. You know why sometimes we are unemployed? Para makita natin yung posisyon ng unemployed na tao. Because we are going to own our own business. Ganyan ang itinuturo natin. Pero who you are today or what you are now is different from who you are. Kung ikaw ay manager ka ba? Hindi. Anong posisyon mo? Oh. Ano ba? Ikaw ang manager. Sunod sa manager, may director. Sunod sa director, may kanya ng kumpanya, yung owner. If you were a manager and if you were promoted to be the director, that's not manager. And employment is just giving you a limitation because you cannot own the company. Because you were just an employee. Anytime pwede kanyang tanggalin ka ay gaano ba kataas ang posisyon mo, not unless you own the company. God is giving us the unlimited resources kung nandito sa mundo. Limited wisdom. Things na gusto nating makuha because we thought that we don't have it. Kapatid, lahat ng kailangan mo ibinigay ng Panginoon. Bakit nag-claim tayo? Ano bang gusto mo talaga? Ano bang kiniklaim natin? Do we really want to be victorious? Hindi, umakit tayo na victorious tayo. Subconsciously, ilagay mo sa isip mo na victorious ka, then you will be victorious. Lahat ng gagawin natin, lahat ng inisip natin will affect who we are. Actually, who we are is our identity in Christ. Diba? We are not a loser. Hindi kayo nandito ngayon because you are a loser. You are here because you are claiming something that God has already promised. Walang pumunta dito ngayon na natalunan. Pumunta tayong lahat dito ngayon to celebrate the victory that God has already given us. Amen. Amen? Amen. Yan ang nilagay mo sa isip mo. God loves you so much na ginawa niya yung mundo to give it to you. That before God had all, I even knew you before I formed you in your mother's womb. Ganyan ka kamahal ng Panginoon. Bago pa lang kita gawin, alam ko na yan. And do you think bilang ama, maghahangad ako ng pangit para sa iyo? Change the way you think. Because God is saying, if you were thinking that you cannot get out of that situation, the Lord is saying you are already out of that situation. The Lord is saying if you were asking for something, it is already given to you. Those who prayed last night and asking for a change,
and asking to have a 360 na pagpapalit ng buhay nila. The Lord is saying, it is done. All you have to do is accept. The moment that you accept, or you will accept the promises of God, it will manifest in your life. The moment that you stay on what you are thinking, naman ang iniisip mo ngayon, sabi ng Panginoon, nasa tingin mo hindi na naman nakakatulong sa buhay mo, stop it. Because you were just wasting your energy. Patuloy, pagpapala ng Panginoon, patuloy, hindi puputol, pag-aalaga ng Panginoon sa kanyang mga anak. You are delivered, you are free. And Jesus is saying, whoever I set free is free indeed. So huwag ka nang bumalik sa dating buhay. The Lord is saying, stop it. And if you were still involved, stop it now in Jesus' name. Because it won't help you. Stay in the light and be the light of this world. Amen. Father, we thank you. Lord, maraming salamat sa buhay. We thank you, Lord, for giving us and for enlightening us who we really are in Christ. Maraming salamat sa instructions. Lord, we thank you for the change of heart. We thank you, Lord, that after this, there will be a change of situations. Lord, maraming salamat na simula sa araw na ito. Babaguhin namin ang aming pag-iisip na naaayon sa iyong kagustuhan. Patuloy namin yayakapin ang iyong mga pangako. Patuloy namin nahawakan. By faith, Lord, we are claiming all of your spiritual blessings will manifest in our physical lives.